aking YouTube channel. So, nandito kami para celebrate ang aking pagka-monetize sa aking YouTube channel. Thank you guys! So, mukbang kami. So, okay na. Post. Later na. Okay, later na. Malabahan na natin. So, she's my friend, Gina. She's always my model in my vlog. By the way, she's the one who do my highlights and my keratin. So, please support my channel, guys. Dito dito. Si Kabayan. Okay, oh. Say hi to my vlog. Yeah, this is Hawaiian. This? Yeah, Hawaiian. And I don't know, seafoods. Yeah. So, nandito kami sa The Pizza Company, guys. DHARAN Mall. Punta kayo dito, guys. Masarap yung food. So, let's go. Samahan nyo kami. Go. Keep watching, guys. Yeah. Wala din, mas hindi ka makailang day ba? Para mga pangalan. Yeah, sabi mga ano day, baka ano sa ilagay yung... Hanggang 14 yan na. Kailangan mag-ano tayo. Matagal pa yan. So, ihalo natin yung ano day. Ayusin yung pagkain day, nakakaya. Baka magmukha tayong mga... Day, ano mo muna, Day? Mamaya na i-eat. Hi! Here we go! Let's eat! Let's eat, guys! Pag magsalita ng ano, monetized channel. Okay, ulitin mo muna. Patayin mo, baka Wala ka natin, okay lang yun. matundot yung mga tao sa akin. Hi guys! Joke lang yun. Actually, sa totoong buhay, manihin ko talaga ako. Oo. Yan, sarap siya. So, this is the carbonara. Yeah. And this one is the Big Mac cheese. Yeah. Good. Ano mo daw? Service mo dapat? Okay na. Lagay mo na. So, saan ko? Harap na guys. Sarap. Sarap na talaga yan. Mukbang kayo, guys. Yeah, malakas kami kumain guys sa totoong buhay. Kami pa today. Uy, hindi mo pinahalo na day. Ingat, uy. Ilagay mo nga dito. Sa iyo. Inita, uy. Ano yan? Masarap day. Kuha ka. Yan, masarap. Kuha ka. Mainit sa day. Siyempre, bagong luto. Siyempre, mainit. Abnormal kami, guys. Ang sarap na. Tastes so good. Promise. Wala. Mia. Haba. Uy, parang maganda mag-vlog yung with feelings. Yung talagang, ganun ba, naka-live. Yung parang talagang totoo. Hindi yung parang ba yung halatang kung wala lang, di ba? At least ito talaga, totoo talaga yung feelings namin, guys. Yeah, carbonara. Carbonara. Ha? Carbonara. Carbonara. C-A-R Nara. Joke. I'm just kidding. Matalino naman talaga ako sa totoong buhay. Sobrang sa galino? Oo. Ang tanda ng utak mo. Sarap na. Ito yung sarap sa pizza. Ano yan? Medyo lang din ang in-order mo. Better. Ang ganyan. Uy, ang hipon. Masarap to. Wala. Oh my God. Yaya, ah. Masarap. Masarap.
Bakit ang daming kumakain dito? Ano kaya? Bakit ngayon, guys? Nagkos kasi ngayon? Hindi, dati kahit ano eh. Ano, wala pera mo. No? Nakita mo talaga na ano. Ang hirap na sa Saudi Arabia. Dati guys, maraming kumakain dito. So ngayon, ilan-ilan na lang. So, meaning to say guys, hindi pa kami mahirap. Joke lang. Peace on earth. Okay lang yun. Sa mayaman siya. Mahirap lang ako guys sa totoong buhay. Ang sarap umakul sila. Enjoy watching us. Dahil umaksiste, oh. Ang dami niyan. Basta, oh. Ay, masarap. Sarap na. Masarap ko. Masarap ko. Maganda yung camera ko, oh, sa video, pang vlog. Ang vlog yan. iPhone. Oh. Maganda yung best ko. Ito yan. Yan. Mga pagkain. Kita. Kampay! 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 Let's go! Yan! Yay! Let's go rin naman ka. Meron yan. Six. Ay, ako yan. Yung tumapalakpak. Maganda yung ano niyan eh. Tignan mo yung Promax ng YouTube. iPhone. Maganda pang vlog niyan eh. Parang totoo, no? Malinaw. Edit ko yan eh. Setting. Oo, settings niya. Kinalikot ko ng kinalikot. Yan, nakita ko rin. Yan yung bilin, no? Mas bet ko to. Sabi sa'yo. Pero okay, nagsasabit mo natin, masarap na pang mainit. Ano na, dalamin natin. Ano mo, ako? Ito lang, in-order natin before eh. Even sa Milan, ano? Milan, ano? Dito yun. Ano nga? Dito yun. Milano ba yun? Dito yun. Oo nga, dito sa kapon. Hindi, ano, may huda. May laman. Masarap dito. Pas? Ewan ko, ganun papansin dito. Ay, nang di ano, kabayan. Takot pa rin ako. Ay, bata ba? 10 years old. Hindi na yung hanap yung ng anak kabayan. Ilang taon? Kung saan yun? Kung saan ka? Saan ka po? Hindi yung kabayan. Bata ka? Okay, kailan. Kailan. Na kahit sabihin mo, natatakot ako. Ano? Hindi lang ako sa kasunod. Huwag na, uy. Baka matay na lang ako, uy. Tayo mo na tayo. Mamaya na, ito tapos. I-edit mo pa yan, Day. Sa babayad, saka na natin na ano. Hi, guys! Siyempre, napasag na ako. Look. Kabayan. Mag-hi ka. Dahil na nga eh. Bakit kabayan, no? Kaya sa mga vlogger, nasa ano, subscriber nyo. Ano pangalan mo, kuya? Ano, Romel? Romel. Nakalimutan ko yung itsura mo. Mag-anak mo sa Pilipinas. Ano? Ma-discover yan. Ma-discover sa artista. Awag na. Thank you, Romel. Nice meeting you. Okay. Yeah. Kasi Romel, guys. Sarap na, diba? Sarap. So, kailangan yung pizza. Nagaling-galing siya. Kailangan sa sa sauce. Oh, yeah. Di ba? Sarap yung sauce pa lang. Ulam na. Yeah, right. Hindi ako narinig sa ganito, guys. Sa gilid-gilid. Gusto ko lang na, ano ka kasi sunog. Sunog lang ako, sunog ko yung kakainin ko. So, gano'n, alas 10 na dahil. Wala pa tayo nabili.
Nakabili na ako ng bag. So, I want to buy boots. Kasi taglamig na sa Saudi, nag-iba na yung climate. So, soon, mag-i-snow na daw dito eh. Char. May snow naman dito, sa ibang lugar. Sa mga provinces, guys, sa mga pinaka-province, may snow sila doon. So, inshallah, kahit isang oras lang mag-snow dito para makikita naman ng snow. Kain tayo. Sana mabusog kayo kahit nakatingin lang kayo sa amin. Okay. Kasi ako natin sila naubos. Ito mo. Ito. Ano naman yan? Ano naubos mo yan? Ayoko mo. Sige mo sa bito ka mo. Ayoko mo. Naniniwala ba kayo guys na may nakakaligtas ba sa taong gutom dahil sa taong busog? Nakakamatay din yung busog mo. Reveal how much? 133. So guys, 133 reals. So i-convert mo sa Philippine money. Hindi ko alam. Joke lang. Ganon. Ayan. Bill namin 133 guys. Isang sakong bigas dito sa Pilipinas. Ay, tiloy, kalahati lang, buang. Isang sako, 25. Sa inyong probinsya eh. Kalahati lang, boy. Thank you. Diba? Saya-saya namin kita kami lang dalawa. Feeling namin 20 katao na kami. Yan. Ito kumangat. Thank you guys. Thank you, thank you. Thank you. Thank you for watching Domo our arigatou gozaimasu. Walang Welcome to kwentang video, Japan. walang kwentang vlog. Pero ang ganda ng vlogger natin, si Lynn Bulawitan. Oh! And also me, si Pilar. Ba't maganda? Joke lang na. Hindi na ako maganda, guys. Joke lang. I just want to be happy because we are celebrating for, di ba dahil? May ads na yung ano ng friend, best friend ko, yung video. Yeah, video. Yeah, yay! Ako yung nasa ano, ako yung naka-model. Ano? Yeah. Facial, tsaka yung ano. Hindi ako sa facial yun. Massage. Facial massage ako yun. Dating pangit ako. Oo, nawala yung ano ko, nawala yung sumpa ko, simula nung finisher niya ako. At saka yung sa ano guys, sa keratin ko, at saka with highlights yun guys, maganda yun sa personal. Promise. So every time na gusto niyo ng highlights na tutorial, either facial, manood lang kayo sa vlog ni Lynn Bulawitan. Please subscribe! Ganon. Tara na. Bye-bye guys! Love you so much! Mga chup-chup. Sa lahat na nanonood sa America, sa Japan, sa Spain, all over the world. all over the world, guys, shout out. Especially to my kabayan out there, to the all OFW. Sorry ha. Bye-bye! Bye na din. Thank you! Sana nabusog kayo sa panonood sa amin!